Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ko sa pangalang Banjo. 43 anyos na at kasalukuyang naninirahan dito sa Caloocan City kasama ang aking pamilya at masayang namumuhay. Ang ibabahagi kong kwento sa inyo kalakbay ay hango ito sa tunay kong karanasan. Nung ako'y nasa edad 18 taong gulang pa lamang, kasama ang aking pinsang si Biroy sa kanilang probinsya sa Capiz. Dala ng kabinataan kalakbay, ay aaminin kong marami akong nagawang katarantaduhan noon. Saksakan kasi ako ng kapilyuhan noon at hindi nakikinig sa mga magulang. Kaya nga isang araw noon, hindi na nila nakayanan pa ang katarantaduhan ko. Kaya ipinasama nila ako sa aking tiyuwi na si Tio Domeng. Uuwi kasi ito sa kanilang probinsya sa Capiz. Kaya nagwika ang aking ama na isama na umano ko sa probinsya. Dahil puro basag ulo lang ang hanap ko at matagal nang sumasakit ang kanilang ulo sa kakasaway sa akin. Sigurado ka ba kuya? Alam mo namang hindi lumaki sa probinsya ang anak mo. Baka manibago siya. Dinig kong wika ng aking tiyuhin. Hayaan mo siya. Dapat matuto sa buhay ang batang yan. Hindi yun palaging ganyan na lang ang ginagawa. Abay tumatanda na kami, bigyan niya naman kami ng kalinawan sa buhay. Hindi yung halos araw-araw na lang ay sumasakit ang ulo naming kakasaway dyan. Nang gigigil na wika ng aking ama. Tandang-tanda ko pa nga noon kalakbay. Sa sobrang galit ng aking ama ay kamuntikan na akong sipain. Dahil sa nakikipagbasagan ng mukha na naman ako at ipinatawag na naman sa barangay. Mula nga ng araw na yon, ay tahimik lang akong sumunod sa aking tiyuhin. Pero bago pa man kami lumabas ng bahay, ay humihikbi ang aking inang nagpaalam sa akin kalakbay. At binilinan ako nitong huwag maging matigas ang ulo at ayusin ko na ang buhay ko. Nangako itong kakausapin niya ang aking ama na pabalikin ako kaagad sa amin. Nangingilid man ang luha ko noon ay pinilit kong huwag tumulo iyon. Dahil sa ayaw kong makita ng aking ama na umiiyak ako. Sa totoo lang kasi, malaki ang tampo ko sa aking ama. Simula nang makita ko siyang nambabae at paulit-ulit na sinasaktan ng aking ina. Hindi naman sa pisikal na pananakit. Dahil sa hindi naman siya nananakit at nikurot, ay hindi ko siya nakitaan. Subalit batid kong mas masakit ang sakta ng damdamin mo. Ilang beses ko na kasing nakitang patagong umiiyak ang aking ina noon kalakbay. Dahil lamang sa ginagawang pambababae ng aking ama. Kung kaya simula noon, ay hindi na ako nakikinig pa sa kanya at palagi na ako naghahanap ng gulo. Ayos ka lang ba iyo? Pukaw na tanong sa akin ni Tio Domeng habang bumibiyahe na kami papuntang probinsya. Hindi ko kasi namalayang nasa malalim na pala ako ng pag-iisip. Tumangon naman ako kay Tio Domeng. Tapos ay muli nang ibinalik sa labas ng bintana ng sasakyan ng paningin ko. Makalipas nga lang ang ilang oras ay nakarating na kami sa kanilang baryo. Ang buong akala ko noon kalakbay ay nasa bungad lang ng baryo ang kanilang bahay. Ngunit napakunotno ako at nagtaka. Sa kadahilan ng halos maglilimampung minuto na kami naglalakad papasok sa loob ng kanilang baryo, ay hindi pa rin kami dumarating sa kanilang bahay. Kaya naman tinanong ko na si Tio Domeng kung malayo pa ba kami. Huwag kang mag-alala iyo. Malapit na tayo sa bahay namin. Tugon nito sa akin. Hindi na nga ako muli pang nagtanong at sumunod na lang ako sa aking tiyuhin. Ilang sandali pa ay huminto na kami sa isang bahay na hindi naman kalakihan. Lumabas ang matandang babae roon at agad na sinabihan ako ng aking tiyuhin na magmano ako dito. Dahil sa iyo ng lola ko na ina ng aking ama at ni Tio Domeng. Kaagad naman ako nagmano at pagkatapos nga ay pumasok na kami sa bahay. Nakilala ko rin ang iba pang mga anak ni Tio Domeng at isa na nga roon ay si Biroy. Mabuti naman at nagbakasyon ka rito sa amin insan. Hayaan mo at hindi ka mabuburyo dito. Ipapasyal kita araw-araw para malibang ka hanggat nandito ka pa sa baryo namin. Wika niya sa akin. Talaga, sige pangako mo yan ha. Nakangiti kong tugon sa pinsan ko. Marami pa ang ikinuwento sa akin ng pinsan ko at may isang baryo itong sinabi sa akin na naging interesado ako. Nang marinig naman kami ni Tio Domeng ay sinaway kami nito
at pinagsabihan na huwag gagawa ng katarantaduhan. At huwag umano akong dalhin ni Beroy ng kung saan-saan at baka mapaano pa ako. Matapos makapaganda ng pagkain si Tia Nora, ay kaagad na kaming kumain. Tapos ay pinagpahinga na ako dahil sa bukas raw ay may pupuntahan kami ni Beroy. Noong naroroon na kami sa kwarto ni Beroy, ay muli na naman kami nagkwentuhan. Ang buong akala ko talaga ay mabuburyo ako sa baryo ng aking ama kalakbay. Mabuti na lamang at naroroon si Beroy. Kung kaya ito ang naging malapit kong pinsan. Kaidaran ko kasi siya kung kaya hindi nagkakalayo ang aming pag-iisip. Makulit rin siya at panay ang pagpapatawan nito. Kaya nakagaanan ko kaagad siya ng loob. Sige na insan, magpahinga ka na at bukas na lang tayo magkwentuhan ulit. Alam kong pagod ka pa sa biyahe kaya matulog ka na. Wika sa akin ni Beroy. Tumango naman ako at kaagad nang inayos ang kumot. Noong makalabas na si Beroy ng kwarto, ay sandali ko pang inalala ang aking ina't mga kapatid. Sa isip-isip ko, kamusta na kaya sila? Sana naman ay huwag nang mag-iiyak ang aking ina. Sa kakaisip ko ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Umaga na nang magising ako. At nung paglabas ko ng kwarto ay nabungaran kong maraming bisita sina Tio Domeng. Kaya tinanong ko si Beroy kung ano ang okasyon at bakit tila ba abalang-abala ang mga tao sa pagluluto at paggawa ng kakanin. Hindi ba nasabi sa iyo ni tatay? Baling niyang tanong sa akin. Umiling naman ako at sinabing wala namang sinabi sa akin si Tio Domeng. Ay kaya pala, kaarawan kasi ngayon ni Lola kaya marami silang inihandang pagkain. Anya ni Beroy sa akin. Ganoon ba? Maiksi kong wika. Binati ko naman si Lola ng magandang kaarawan. Ngumiti ito at yumakap sa akin sabay sabi ng, Naku apo, hindi talaga nalalayo ang mukha mo sa iyong ama. Kamukhang kamukha mo talaga siya. Anya pa sa akin. Tumahimik naman ako nang marinig ko ang pangalan ng aking ama nung banggitin ito ni Lola. Matapos nga ako makapag-almusal ay tumulong muna ako sa pag-aasikaso sa loob ng bahay. At nung hapon at pasado 3:00 na, ay agaran na nagpaalam si Beroy na mamamasyal umano kami. Sinabihan naman kami ni Tio Domeng na pwede kaming mamasyal sa baryo. Subalit huwag kaming lalayo at tumawid sa kabilang baryo. Dahil sa bali-balitang talamak ang mga aswang roon at baka matipuhan pa kami. Tumango naman si Beroy at kaagad na nga kaming naglakad palabas ng bahay. Habang naglalakad nga kami, ay may mangilan-ngilang kaming nakakasalubong at narinig kong nag-uusap ang mga itong pinag-uusapan ng kabilang baryo. Na mas lalo namang nagbigay sa akin ng kuryosidad kung kaya tinanong ko si Beroy kung ano ba talaga iyong tungkol sa kabilang baryo at bakit sinasabi nilang pinamumugaran ng mga aswang. Gusto mo ba talagang malaman, tol? Kung totoo ba yung sinasabi nila tungkol sa kabilang baryo? Seryosong tanong sa akin ni Beroy. Di ba sabi ni Tio Domeng bawal tayong pumunta doon? Paalala ko sa kanya. Sus, naniniwala ka naman kay tatay. Hindi totoo ang aswang at kaya ayaw ni tatay na dumayo tayo roon. Kasi may nakaaway siya sa baryong iyon at ayaw niyang pag-initan ng mga kaanak niya. Tugon nito sa akin. Dugtong pa niya, hindi naman raw malalaman ng kanyang ama kung pupunta kami sa Karatig Baryo. Tsaka saglit lang umano kami at uuwi rin kaagad. Kumbaga kalakbay, ang nais ng pinsan ko noon ay sisilip lamang kami sa baryong pupuntahan at uuwi rin kaagad. Wala na akong nagawa dahil sa nagpupumilit at nangungulit na si Beroy. Napuntahan na nga namin ang Karatig Baryo. Kaya sumunod na lamang ako sa kanya. Dahil sa kung hindi ay tiyak mawawala ako't maliligaw. Dahil sa hindi ko namang kabisado ang baryo nila, pagkat iyon pa lang ang unang pagkakataong nakapunta ko. Habang naglalakad kami ay panay kwento ng pinsan ko tungkol sa baryong pupuntahan namin. Pansin kong dumaan kami sa masukal na parte ng gubat. Ang sabi pa ng pinsan ko, shortcut daw iyon papunta sa Karatig Baryo. Sandali Beroy, sigurado ka ba talagang tama itong dinaanan natin? Para kasing wala na akong nakikitang daanan. Puro talahiba na lang itong hinahakbangan natin. Anya ko sa pinsan ko. Oo, alam ko itong dinadaanan natin. Kabisado ko ito kaya huwag kang mag-alala.
Wika sa akin ng pinsan ko at nagmadali na nga itong maglakad. Kaya naman nagmadali na rin akong sumunod sa kanya. Sa tansya ko pa nga noon kalakbay, ay mag-aalas 5 na yata ng hapon niyon. Rinig na rinig ko na kasi ang ingay ng mga hayop sa kagubatan at maging ang ibong naghahanap na ng matutulugan ay naririnig kong humuhuni. Hoy insan, uwi na lang kaya tayo? Para kasing alanganing oras na kung pupuntahan pa natin ang baryong sinasabi mo eh. Balik na lang tayo bukas. Pagyayaya ko sa pinsan ko. Hindi naman ito nakinig bagkus ay nagpatuloy lang sa paglalakad. Kaya naman sumunod na rin ako kahit na nakakaramdam ako ng takot. Magpapatuloy na sana kami sa paglalakad nang bigla kaming makarinig ng angil sa paligid. Kaya naman nagpalinga-linga ako at hinanap kung anong klaseng hayop ang umaangil na iyon. Anong angil yon, tol? Nakakatakot naman. Kinakabahan kong tanong sa pinsan ko. Nakita ko namang tila ba tinakasan ng kaluluwa ito dahil sa putlang-putla ito habang inililibot rin ang paningin sa paligid. Hanggang sa natuon ang pansin namin sa isang figurang nasa di kalayuan. Noong titigan ko ng maigi iyon ay nakita kong isang asong kulay puti iyon. Saglit kaming nanigas sa kinatatayuan namin sa kadahilan ng dahang-dahang humakbang ang nilalang papalapit sa amin. Habang umaangil ito't nakalabas ang matutulis at mahabang ngipin nito. Nagbabagang tila ba uling na inaapoyan ng mga mata ng aso at walang humpay ang pagtulo ng laway. Sandali tol, huwag kang kumilos, hindi aso ang nilalang na yan. Kabadong wika sa akin ng pinsan ko at bahagya pa itong sumenyas at nawika nang. Kapag sinabi kong tumakbo ka ng mabilis pabalik sa pinanggalingan natin tol. Maliwanag ba? Kabado man ay sunod-sunod akong tumango sa pinsan ko. Hanggang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang siyang sumigaw ng takbo. Tumakbo na umano kami ng mabilis at tumbukin ko ang pinanggalingan namin. Halos takasan na ako ng kaluluwa at nagtataasan ng mga balahibo ko sa batok ng mga sandaling iyon kalakbay. Sa kadahilan ng nakikita ko sa gilid ng mga mata ko, ang nilalang na napakabilis kumilos. Takbo! Bilisan mo ang pagtakbo't huwag kang lilingon. Dinig kong pasigaw na wika sa akin ng pinsan ko. Kaya naman halos liparin ko na ang mga damuhan at wala na akong pakialam kung magkabangga-bangga man ako sa puno ng saging. Kahit na may liwanag pa ng bahagya ng mga sandaling iyon kalakbay, ay talagang nangingilabot ako. Dahil sa rinig na rinig ko ang huni ng wakwak at kasabay noon ay ang pag-angil. Hanggang sa tuluyan na kaming makalabas sa gubat na iyon. Saka pa lang kami nakahinga ng maluwag nang makita naming may mga naglalakad na mga tao sa di kalayuan. Huminto na ako mula sa pagkakatakbo at saka huminga ng malalim. Sapagkat hingal na ako noon. Maging ang pinsan ko ay ganoon rin ang ginawa. Habang humuhugot ako ng lakas, ay sandali ko pang tinanaw ang pinanggalingan naming gubat. At ganoon na lamang ang pagkabigla ko nang makita ko ang isang babaeng nakangising nakatingin sa amin. Tapos ay naglalakad na iyong papasok sa loob ng kagubatan. Lintik, aswang na puti ang aswang na humabol sa atin, tol. Hingal na wika sa akin ni Beroy. Napakunot noon naman ako at nagtanong kung ano iyong aswang na puti. Sinabi niya naman sa akin ng aswang na puti umano ay uri iyon ng mga aswang. Subalit ang kaibahan lamang ay hindi nananakit ng tao at hindi kumakain ng karne ng tao. Bagkus ay nananakot lang iyon at marahil ay naamoy nitong dayo lamang ako. Kung kaya ako ang napagtripan ng aswang na iyon, napamura pa ako sa sarili dahil sa halos mamatay-matay na ako sa kakatakbo. Makaligtas lang sa nilalang na iyon, tapos yun pala ay nananakot lang. Natawa naman akong sinabihan ni Beroy na umuwi na lang kami at huwag na lang iparating sa mga magulang niya. Dahil tiyak na 1 linggo kaming hindi makakalabas ng bahay. Simula noon kalakbay, ay nasanay na ako manirahan sa probinsya at hindi na rin ako muling nakaranas ng kababalagan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat.